Ayan. Ayan, balot siya. How many days, ano to, te? Di ba sabi nung lalaki parang 21 days? O 21 days egg. 21 days. Ano pong egg? Ano mo yung chick ko? Oh my God. Ang init kasi. Kaya, Bilisan na natin. Sungkitin ko. My God. Oh my God. I can't see. Look at that. A fetus. Fetus ba yan? Oo. Ang liit. Ang liit. Sarap. Sarap ba? Hindi ko. Parang hindi ko kaya pero. Oh my God. Ito pa. Naputol siya. Oh my God. Oh. Inuman na lang natin suka.